executive order. Isang araw matapos i-anunsyo ni Pampanga Governor Dennis Pineda ang pagpapatupad ng household lockdown sa buong Pampanga, ikinagulat ng ilang netizens ang Facebook post na ito. Isang motorcade sa City of San Fernando ang idinaos kung saan bumandera ang naglalakihang tarpaulin na may nakasulat na #SaraAll. Umani naman ng samut-saring komento ang naturang caravan mula sa mga kabaleng kasalukuyang ipit na naman sa ipinatutupad na lockdown. Ayon sa isang Facebook user, hindi na umano nahiya ang mga nag-organisa at lumahok sa naturang caravan. Nanawagan naman ng direkta sa Office of the Governor ang ibang netizen at sinabing kailangang mahinto ang mga ganitong aktibidad lalo na sa kasalukuyang sitwasyon ng Pampanga. Dapat umanong mahiya ang mga tao sa likod ng nasabing motorcade dahil patuloy na nakikibaka ang mamamayan sa COVID-19 crisis. Panawagan naman ng ilang Kapampangan. Siguro i-consider nila yung safety first before nila i-plan yung mga ganong activities. Sila-silang magkakakobi niyan, nagsama-sama sila eh. Importante po kasi ngayon sir, yung natin, para sa pangangatawan natin, kailangan natin mag-ingat, bawal muna yung mga labas-labas, gano'n. Sa kumalat na Facebook caravan photos nakatagang ilang local officials. At ilan sa mga nabanggit na opisyal agad na itinanggi ang pakikibahagi o anumang partisipasyon sa naturang motorcade. Ayon kay board member Ross V. Henson, maging siya hindi kinatuwa ang naganap na motorcade. Marapat lamang umanong kinonsidera ng mga organizer ang pagpapaliban ng pagtitipon. Kinansela na rin daw dapat ng city government ang permit ng motorcade. Hindi rin daw alam ng kampo ni na Councilor Ariel Carrion at Councilor Dane Henson at maging sila ay hindi sang-ayon sa pagdaos nito dahil sa kasalukuyang sitwasyon ng lalawigan. Sa isang mensahe mula sa kampo ni Vice Mayor Jimmy Lazatin, sinabi nitong 2 linggo na raw ang nakararaan nang lapitan siya ng isang grupo ng mga Homeowners Association at nag-request ng mga sasakyan para sa gagawing isang province-wide motorcade. Isang gabi raw bago isagawa ang aktibidad, isa sa mga staff ng Vice Alcalde ang kumontak sa mga organizer ng event at pinaalalahanan umano ang mga ito kaugnay ng bagong patupad na executive order sa lalawigan ng Pampanga. Inacknowledge naman daw ng organizer ang tagubili ng staff ni VM Lazatin. Ayon naman sa nagpost ng litrato, wala raw sa naturang aktibidad ang mga lokal na opisyal at tinaglamang niya ang mga ito sa Facebook. Bukas naman ang CLTV para sa pahayag ni na San Fernando City Mayor Edsa Santiago, Councilor Reden Halili at Councilor Tino Dizon na kasama ring natag sa viral photos. Rainiel Pawid, CLTV News.